Alright, here we go. Welcome back to my channel mga Kanoypi. Here's your boy, Forex Noypi. And today mga Kanoypi, magma-market analysis tayo for the week ng tatlong currency pairs, GBPUSD, AUDUSD, at USDJPY. Puro mga US currencies ang titingnan natin. And what we've always done is to start off with the weekly charts. Pero bago ang lahat mga Kanoypi, kung bago ka lang sa channel na to, please hit the subscribe button and hit the notification bell na rin para show me some love. Support your Forex Noypi. Ang objective natin sa channel na to mga Kanoypi is magturo ng Forex sa mga beginners para magkaroon naman tayo ng extra income during this pandemic. Okay? At kung nandyan na rin lang naman kayo mga Kanoypi, pasok na rin kayo sa Forex group natin, Forex for Beginners PHI. Yan, nakikita nyo sa screen. And maraming salamat sa lahat ng mga sumuport sa channel natin at sa Facebook group natin. Sana may natututunan kayo sa mga videos na ginagawa natin for you today. And let's start. So let's look at GBPUSD. This is the weekly chart. Kung naalala nyo mga Kanoypi, gumawa tayo, nag-insert tayo ng swing trade dito dahil yon sa pin bar na nakita natin last week, which is this. Okay? So yung pin bar na yan, mahaba-habang pin bar na yan, nag-signify yan na yung mga sellers nagpasukan at binagsak yung price level. Hinihintay natin siyang mag-materialize pero ang nangyari mga Kanoypi is last week nagkaroon ng bombing threat si China that affected the US trading and market in totality. So bumagsak si US kaya ang pound is lumakas. Kaya ayun, nag-hit tayo ng stop loss. I think I lost there about $121. Pero okay lang yun mga Kanoypi. Walang kaso doon kasi it's all part of trading. May mga wins din naman tayo through the course of the week. Dito sa analysis natin mga Kanoypi, sa weekly charts, makikita natin na pumapasok ulit yung market sa isa pang weekly pivotal resistance level. Nandiyan siya sa weekly pivotal resistance level. Merong isang malupit na resistance dito, isa, at ito yung pangalawa. Dati rin siyang naging minor support at nagkaroon ng false breakout dito sa part na to. Okay? So, ang gagawin natin mga Kanoypi, babagsak naman tayo sa daily chart at makikita natin dito na talaga namang trending positive or trending upwards ang US pound pair na to. At sa palagay ko mga Kanoypi, talagang tataas pa to ngayong linggo kasi yung ekonomiya ng US talagang hindi maganda. Okay? So, gusto natin we want to take advantage of this. So, sa daily chart, ito yung nakikita natin mga Kanoypi. Tapos, ang iintayin natin dito is mag-break yung price dito sa resistance zone na gagawin ko ngayon. Lalagyan ko lang siya ng kulay. Ayan. So, nilagyan ko ng marker mga Kanoypi. At pag lumangpas yan dyan, ibig sabihin nun, nag-break siya. Ibig sabihin nun ay magkakaroon ng continuation ang pag-increase ng paglakas ng pound kontra dolyar. Okay? Pero mga Kanoypi, meron akong isang gustong ipakita sa inyo dito. Pakita ko lang mga Kanoypi kasi dito, pag ginuhitan ko yung nilagyan ko ng trend line dito sa taas, nakikita natin na pataas, di ba? Pero pag sinundan ko siya dito sa RSI indicator natin, makakakita tayo dyan ng divergence kasi ito ay pababa, right? Anong ibig sabihin nito mga Kanoypi? Ibig sabihin nito ay pwedeng mag-react yung price dito sa resistance na to at pag nag-react siya, babagsak siya dito. Hanggang saan ang bagsak mga Kanoypi? Pwede tayong gumamit ng Fibonacci dito para makita natin this is the recent low going here. So, pwede siyang bumagsak hanggang dito sa level na to. Sa 50, dito sa 38. Ang pakiramdam ko dito mga Kanoypi, babagsak siya dito sa 38. Kasi bukod sa 0.382 is a Fibonacci level, makakakita rin tayo ng mga resistance level dyan or support level dito. So, ang prediction natin dito mga Kanoypi ngayong linggong to ay babagsak siya hanggang 38 or 0.382 na Fibonacci level. Tapos, pagbagsak niya doon is magre-react ulit yung market para naman mag-break na sa resistance level na to. Yan ang nakikita natin pero that's on the daily chart mga Kanoypi. Tingnan natin sa hourly chart which is mostly the
the time frame that we use to trade. Syempre kung pataas ang trend nito ay malamang sa malamang ay pataas din ang pasok nito. Okay. So, ang gagawin natin dito mga kanoypi, nilagyan ko lang ng trend line. Magandang pangitain to kasi kita na natin na pataas. So, wag tayong mag-overcomplicate ng trading natin. Lalagyan lang natin ng Fibonacci level dito. At makikita natin na yung level na 38.2 at 0.5, dito pinaka-significant ang lahat. Papakita ko sa inyo kung bakit. Okay? Lalagyan ko ng linya dito sa 0.5 Fibonacci level. At makikita nyo na yung linya na yon is tumatama sa previous resistance. So, ang magiging prediction natin dito on the hourly chart is the same. Maaaring bumagsak yung market hanggang dito dahil mga magpapasukan ang mga retail traders. Pag pumasok siya dyan at tumama siya dun sa significant price level na yan, saka tayo mag-hit ng buy following the trend continuation strategy. So, lalagyan ko lang ng marker dito sa trading view at aabangan natin yung price na bumagsak dyan sa level na yan. Alright mga kanoypi, let's go to our next Forex currency pair which is the AUD USD. Lahat to mga kanoypi, mga pabay itong lahat. Right. Tingnan ulit natin sa weekly chart. Ang nangyari sa weekly chart ay rumagasa ang Australian dollar kontra dolyar. Kung makikita nyo mga kanoypi, sa napakahabang panahon, weekly chart to mga kanoypi in the very long time, since 2012, nagkaroon ng super bagsak na market ng pair na to. Pabagsak ng pabagsak ang Aussie dollar kumpara sa US dollar. Pero ngayong linggo, may malaking bar tayong nakita dyan, kulay green, at napakalakas ng binagsak ng dolyar kontra Aussie dollar. Okay? So, punta tayo sa daily charts mga kanoypi. Tingnan natin kung anong makikita natin dito. At kung paakyat ang trend ng Australian dollar, malamang na malamang ay magtutuloy-tuloy ito. Pero sa parehas na paraan mga kanoypi, kung maghahanap tayo ng trade setup dito, maghahanap tayo ng buy opportunity. So marami tayong pwedeng makitang trend line dito at may mga long term tsaka short term trend line at yun ang aabangan natin. So sa daily chart, wala tayong aasahan dito kundi bumagsak lang ulit yung price level sa daily chart hanggang dito sa baba ng linyang to, which is the previous key support level. Pero tingnan natin kung anong makikita natin sa 1 hour chart. So sa 1 hour chart mga kanoypi, pansinin natin kung anong naganap dito. At malakas pakiramdam natin mga kanoypi na at magre-retrace ang currency pair na to. Bakit? Unang-una dahil yung RSI level natin ay nagpapakita ng reverse. So, lalagyan ko lang dito ng arrow para makita nyo. Kita nyo yan, it's a downtrend. Pag pinagdikit ko yung point to point, makikita nyo na it's a downtrend. Pero dito, sa similar point na to, it's going uptrend. Ibig sabihin kasi nito mga kanoypi, pag divergence is humihina yung market volatility at magkakaroon ng sign of reversal. Ang magiging tanong na lang dito mga kanoypi is hanggang saan ba maaaring mag-reverse ang market. So, ganun ulit ang gagawin natin. Mag-drawing tayo ng Fibonacci dito. At kung magre-reverse man siya dyan mga kanoypi, saang level ba siya maaaring bumagsak? I-zoom out ko lang ng konti mga kanoypi. Baka may makita tayong level dito pero wala tayong makita. So, most likely, magdodrawing tayo dito ng tatlong markings which is the 38.2 and the 0.5. Nilagyan ko lang ng markings mga kanoypi pero tatanggalin ko na tong Fibonacci. So, kung maglalagay naman tayo ng trend line, dyan, sa 1 hour chart, maaaring parehas niyang tamaan pag nag-retrace papunta dito. Most likely dito tayo sa 0.5 dito sa linya na nasa baba at dyan tayo mag-iintay ng level to hit buy. Bakit sa 0.5? Tanggalin natin tong 0.382. Bakit dyan sa level na yan? Dahil po dito sa naging resistance level na dati siyang naging resistance level at pag nag-hit siya doon, magko-coincide siya sa trend line natin which is a confluence that we are using to make a trend
or our trades. And then pag tumama na siya dito, saka tayo pwedeng mag-hit ng buy at hoping that we can hit our take profit at the time. So this one is the point where we're looking for. At pag nag-reverse yan dyan, maybe Monday or Tuesday it happens, we don't know, then it's a good opportunity to buy. Okay? Alright, mga kanoypi, bago tayo magpatuloy sa USDJPY, pag itong trading or market analysis na to ay nakakatulong sa inyo, please show me some support at mag-subscribe naman kayo at i-share nyo po ang channel natin para magtuloy-tuloy ang ating mga market analysis moving forward. Okay? At pag dito sa group na to, mga kanoypi, mag-comment kayo dyan, mag-post kayo dyan at sasagutin naman namin kayo sa mga questions nyo tungkol sa forex trading. Okay? Alright, so pumunta tayo sa USDJPY, mga kanoypi. Dito, medyo nagkaiba. Kung puro buy tayo sa mga previous sa dalawang currency pair natin, dito, dahil sa pagbagsak ng ekonomiya ng US, mukhang magsisell tayo. But if we look at the weekly charts, mga kanoypi, meron tayong mga significant support levels. Ingat siya ng mark para madrawingan natin yung zones. Ito, mahihirapan sigurong basagin to ng mga sellers. Itong support level na to, especially if we're looking at a weekly chart. So nilagyan ko lang siya ng mark dyan, mga kanoypi, para alam natin kung ano ba yung mga pwedeng abangan. Ito kasing malaking pin bar na to, mga kanoypi, or malaking wick na to, ito is dahil yata ito nga yung mga false breakouts halos na nangyari nung 2016 pa. So pag na-break mo, problemahin muna nating i-break tong support level na to, ha. Bago natin pag-aralan tong isa. Pero sell opportunities ang nakikita natin dito. So punta tayo sa daily chart at makikita natin na tinest na pala ng itong support level na to, right? Tinest na siya nung nakaraang 2 linggo or 3 linggo. Iniabangan natin ulit siya na matest at bumagsak dyan sa level na yan. At ang tanong, mga kanoypi, pwede na ba akong mag-sell ngayon pag nag-open yung market? I won't recommend, mga kanoypi, kasi ang tinitingnan natin dito is most high probability trades lang. Although may nakikita tayo dito na pag nag-sell tayo, pwede pa naman tayong makalikom ng at least 57 pips. Pero mga kanoypi, ito kasi yung problema dyan eh. Etong part na to sa daily chart is also a resistance level. Right? O, ayan o, may maliliit tayong mga support level. May maliliit tayong support level dyan, di ba? So, hindi ko yan ma-advise sa inyo. Punta tayo sa 1 hour chart. Maghanap tayo ng high probability trades. So, sa 1 hour chart, tumama na rin siya doon sa support level. Nakikita natin na yung RSI indicator natin almost mag-oversold na rin siya. Hintayin natin, mga kanoypi, bilang nasa oversold level na siya. At ang napapansin ko dito, at dahil nandito siya sa resistance level, ibig sabihin pag nag-react yung mga USD pairs natin, aangat tong market na to, magre-retrace siya hanggang dito sa level na to. Dahil may previous support doon, itong week na yan, nagkaroon tayo ng previous support dyan. Ito rin, at ito ay false breakout. Itong part na to, false breakout. So, pag nangyaring nag-reverse siya dyan, mga kanoypi, pag nag-reverse yan dyan, at umalis lang siya sa oversold level na yan, pwede na tayo makakita ng trend line pababa, which might signify a sell opportunity. Ngayon, mga kanoypi, itong sinasabi ko sa inyo is a mix, may sentiments, is a mixture of fundamental analysis which has something to do with news and also technical analysis. At kung may mga tanong kayo dyan, mga kanoypi, just leave a comment below at sure ako na we will answer your queries or questions. Basta mag-post lang kayo ng comment and I will take care of everything. Okay? Alright, mga kanoypi, kung may tanong kayo sa mga analysis natin or any currency pairs that you wish us to talk about, just leave a comment below and gagawa tayo ng mga videos, educational videos that will help our fellow kanoypis to excel on their trading skills. Okay? Pero sa ngayon, mga kanoypi, this is all for today. I hope that this week becomes a profitable week for you and you guys have fun trading. Don't overtrade. Don't stress out yourself. Spend 1 to 2 hours only daily and that's fine. And I will see you guys on my next video. Salute!